How do you solve this? That's what we're going to talk about today. Hi there, I'm Laika and welcome to Team Laika where we try to help you prepare better for your next exam. And after you're taking the civil service exam, lae, upka, toko ano exam yan na merong problem solving and my math questions, I'm hoping this series will help you. This is part six, ng ating six part problem solving series, and if you haven't seen parts one to five yet, nakalink din siya. sa baba. Mas magandang panoorin nyo muna yon kasi itong part 6, eh, basically, pagsasama-samahin natin lahat ng mga yon And uh, magiging mas tricky itong discussion na ito kung hindi nyo pa yon napapanood. Okay? So, kung ito yung una nyo nakita, click nyo muna out, tapos panoorin nyo yung parts 1 to 5, and then balikan nyo na lang ako. Okay? Now, ngayon, it's going to be tricky na talaga. And uh, in order for us to discuss this further. A quick reminder lang muna, don't forget to subscribe if you haven't yet. Hit that bell icon para malaman nyo kapag ready na yung susunod natin mga videos. And let's go. So again, part 6 na tayo, multiple concepts. We already solved these first six questions no sa other videos natin. Today, ang tanong natin ay ito. If the target increase is to be made up of the same number of new VIPs as regular members, how many of each should they bring in to meet the minimum target? Maraming information at maraming tayong hinugot natin sa maunang tanong. Pero now we already have na ang kita nila ngayon, 1,752,000. Ang gusto mong mangyari, 2 million pesos, ang bayad ng regular member 18 at ang bayad ng VIP 24. So kung yung VIP 24 at yung regular 18, ano ang kailangan na number at again, equal dapat sila para mabuo yung 2 million pesos. So if you want to write this in a, sabi natin mas sophisticated na equation, we could solve it like this. You have two million pesos minus yung kinita ngayon, one million seven hundred fifty-two thousand. At yan ang magiging goal natin at kailangan maging equal siya or kung may butal man, eh, more than, a little more than that amount. in ng equal number of VIP, so 2-4 yun, at equal number din ng 1,800 or regular paying members. Now, bakit ganito yung itsura ng equation natin? Kasi again, the number has to be the same. Kung ano yung imumultiply ko doon sa 2-4, yun na yung imumultiply ko sa 1-8. So, it's solve na natin ito. 2 million minus 1,752,000, That is just 248,000 pesos. Equal siya sa 2,400x plus 1,800x. Or, kung pagsasamahin natin, that's just 4,200x. So, di-divide natin both sides by 4,200 para maiwan yung x sa isang side kasi ang x dapat iniiwan. Pwede na natin tanggalin agad yung dalawang 0 sa dulo. Para 42 na lang, mas madali natin itong madidivide. At kung paliliitin pa natin yung fraction, divisible sila pareho sa 2. This will be 1, 2, 4, 0, and 21. Uh, hindi na siya divisible by a common na number. So we're just going to solve it ng long division. So that's just 1,240 divided by 21. Kasha sa 124 ang lima na 21, that would be 105, so that's just 19. Mababa ko yung isa pang zero, which will give me 9. 21 times 9 is 189. Pag binawas ko siya dito, may remainder na isa. Now, napag-usapan na natin dun sa video on critical thinking, hindi pwedeng maging part lang ang isang tao. So, kung mag-round off tayo, we need to round up. The answer would be 60 VIP members and 60 regular members. Para, now of course, kung susundin natin yung 60, it will be more than yung actual na amount na hinahanap natin. Pero sa ganitong kaso, mas mabuti ng sobra kesa kulang. Kasi hindi naman pwedeng maging member ng gym yung 0.02 na tao, di ba? Ano yun? Kamay lang yung member, di ba? Hindi naman pwede yun. So the answer will still be 60. 60 of each. So again, we're combining all the concepts na pag usapan na natin dati. This is a great opportunity for me to introduce the Team Laika Review Box. And yes, Box Shop. Kasi we have the practice test booklets. Booklets kasi ang katumbas niya ay apat na booklets or apat na sets ng aptitude tests. Each set already has math, language, analytical reasoning, and general information questions. Of course, the answer key, answer sheets, so you can practice shading. At more than that, an exclusive QR code that you can scan para makita ninyo kung paano ko sinasolve ang mga problems na ito. It includes discussions on some super secret techniques that I use para siguraduhin makatipid ng oras sa exam at syempre, makapasa. You also have the workbook number one, hindi siya multiple choice questions, pero it's designed to practice your skills para naman ready-ready ka sa fundamentals mo. Skills, techniques, and it's best to use them together. If you're interested, go ahead and message us, m.me slash teamlaika to figure out how we can get these to you. So baka bumili na at bibili pa maraming salamat sa inyo. Thank you for helping me help more people by buying these. Kasi these help us fund what we do here sa channel na to. Kung hindi sa inyo, it'll be harder for me to make all these free content. So thank you sa inyo lahat. And now, back to the video. Now, the best way for you to know kung naintindihan nyo talaga is through a quick quiz. So if you're ready with your pen and paper, your timer starts now. Now. Alright, let's see how you did. Maraming information at marami tayong kailangang intindihin dito. And naituro ko na rin sa inyo in one of the earlier videos, it would be helpful if you could make up a table. So, si Faith ay meron siyang math and English na test. Sa percentage na nakuha, 55% yung nakuha niya sa math at 50% naman sa English. Now, sa correct na answers, hindi natin alam exactly lahat ng information, pero ang sabi, si Faith daw was 12 correct answers short of passing her math test. At ang total is 80. Yung English test naman, 110. Now, in order for Faith to pass, kailangan dagdagan daw ng 12 correct answers yung kanyang nakuhang tamang score. So, para malaman natin yung percentage na passing, kailangan nating malaman, una, kung ilan yung tamang answers ni Faith, dagdagan yun ng 12, at i-divide yun, or malaman yung percentage nun over 80. So, kukumpletuhin lang natin itong table na ito in order for us to find out kung ilan yung kailangan niya para pumasa sa English. Now, how do we do that? Buuin lang natin yung table at makukuha natin yung sagot. Ano ba ang 55% ng 80? Kasi yung 55%, yun yung nakuha niyang tama. So, we have to multiply 80 times 55%. Para mas madali, lalo na kung bawal ang calculator sa exam, one of the techniques I use is guesstimation. So, if you haven't seen yung ating video on how to multiply percentages, ililink ko na lang din, ha? So, ang 55 can be divided sa 50 and 5%. 50% is just kalahate, so that would be 40. 5%, <laughs> i move natin decimal place isa pabalik, that would be 4. So, ang 55% ng 80 is 44 points. Pwede ko na ngayon kunin ito at ilagay dito. 44 ang nakuhang tama ni Faith. Now, para daw pumasa siya, kailangan makatama pa siya ng additional na 12 items. Kasi nga, 12 correct answers short siya doon sa passing. So, ilan ba dapat ang makuha niya para makapasa? That would be 44, yung nakuha niya ngayon, plus 12, or just 56 points. Now, para malaman natin kung ilan ng percent na passing, 70 ba, 80, 65, or anything like that, we're going to have to figure out kung ano yung 56 over 80. Ilang percent ba yan? Now again, kung sa smallest terms natin ito, pareho silang divisible sa 4. That would be 14 over 20, or 7 over 10, or 70%. 70% ang passing percentage. Ngayon, alam na natin yan. Pwede na natin hanapin yung sa English. Kung 70% ang passing doon sa eskwelahan nila, ilan ang kulang doon sa English test niya? Well, una sa lahat, hanapin natin din kung ano ang 50% ng 110. Kung 110 ang total items ng test at 50% lang ang tinama niya, ang kalahati ng 110 is 55. 110 divided by 2, 55. So, ilan naman ang 70% ng 110? 110 times 70%, which could just be split between 50% 10 and another 10. That right there would just be 55. Ang 10%, mag-move natin decimal places ang beses. So that would just be 11 plus another 11 or 77. Ibig sabihin, 77 points ang kailangan niya para pumasa sa English. Now, anong tanong? How many more correct answers did she need to pass her English test? Ilan pa ang kulang niya para yung dati niyang score e maging passing na? So, 55 para maging 77 or 77 na lang minus 55 is 22. Dahil 22 ang kailangan para maging 77 o 55, the answer is face needs 22 more correct answers in English. The answer is 22. So, did you get it right? If you didn't, that's okay. Again, you can rewatch this video kung naguluhan kayo at any point. And the best part dito sa series na ito is I prepared a special problem set for you which will take you from your fundamentals sa part 1, part 2, 3, 4, 5, hanggang sa pinaka-tricky na tanong na kagaya nung kinover natin dito sa part 6. If you want to answer and access that free quiz, you can go and check out the link sa baba. And as a bit of uh, patikim dun sa experience dun sa ating practice test booklets, I'm going to release an explainer video for that same problem set sa susunod. Kaya again, if you haven't subscribed yet, go ahead and hit subscribe, hit that bell icon kasi yan ang pag-uusapan natin sa susunod nating math video. And as always, if bitin pa kayo, we have more lessons for you. Tap na lang kung ano yung mas gusto niyo matutuhan next And as we always see sa channel na to, never stop learning. Adja, adja, kaya niyan. I'll see you in the next video and bye for now.